Hello, test Mike. Could you please acknowledge if our audio and video are okay? Bago po tayo magpatuloy, uh, I guess sino kaya ang pinaka earliest bird natin sa episode nito? Oh, as usual, Simon Flower. How are you? Kumusta ka? Congratulations, the earliest bird po natin ngayon sa episode na ito. Simon Flower is from uh, uh, East Coast ng USA. Kumusta kana? Well, I, oh, thank you. Okay. I hope okay ka rin. Okay. And then we have followed, followed by Renato Alvarez. Good evening din sa'yo. I hope all is well. Congratulations sa inyo. Sa mga earliest uh, bird po natin sa episode neto. Then we have followed by Alan Cabato. And Mercy Paustino, how are you? Then, let us see. Then, kay Krista Echague, Hello kay Mercy Faustino again from Bataan. Kumusta kayo dyan sa Bataan? No? Especially dyan sa Maribeles, Bataan. Kay Alin Umana, how are you? Watching from Cavite. Alan Cabato, watching from Manitoba, Canada. Uy, suki natin dito si, si Alan. I hope, uh, ano bang oras na dyan ngayon? No? Sa, uh, ay kay Carmelita uh, Portonato. Good evening kay Ariel Gutierrez, ah, uh, uh, attorney, sana po matugunan ninyo ang katanong ko sa live ninyo, 3 days ago. Salamat. Ay, naku, paki, ano na lang, uh, Ariel, pakiulit, no? Kasi hindi po natin mau, ma mababalikan yan. Kasi, kita mo naman, sa bawat episode po natin, sa dami po talaga ng mga nagko-comments, ay uh, hindi po talaga, at sa dami po ng ating videos, ay eh, over 500 videos na po tayo. At sa lahat po ng videos ay eh, meron po mga nagtatanong. So, kung sana eh, inulit mo na lang uli iyan, baka nasagot na natin kasi pinakamaaga ka. Eh, ano? Isa ka sa pinakamaaga. So, uh, sana naman ulitin mo. Oh. Maaga ka pa naman. No? Oh, shout out kay Malo Soriano. Good evening. Kay Julia TV. Shout out din. Po kay rains Aceberos from Jensen. Oy, kumusta kayo diyan sa Jensen? How are you mga mga kaibigan ko, mga mga kabatchmates ko na nandiyan? Kumusta kayo? Okay? O shout out sa RMMC Class 71 ng Jensen. I hope all is well sa inyong lahat. All right. Kay Adelo Flores. Adelo Soriano Flores from Bigmay, Valenzuela City. Okay. Kay Angelo uh, F. Hakan, attorney, tanong ko lang po, ang kadastral po ba pwedeng mapatituluhan? Watching from Canada, oh yes. In fact, abago bago mag magkaroon ang kadastral, no, ay, ay, ay ginang na survey, ay ginagawa yan ng, ng gobyerno na kung saan ang buong lalawigan, munisipyo ay sinosorbe ng gobyerno sa pamamagitan ng kadastral survey. Ngayon, kung sino yung nakatira doon, okay? ay naka, nakalagay na doon kung sino yung mga nakatiran claimant upang sa ganun, sila ah, ang ay maaari silang mag-apply mag ng pagpatituluhan at mahiwalay itong mga land of public domain doon sa sa pagmamayari ng Estado kaya nagkakaroon ng cadastral survey at nagkaroon ng cadastral lot. Yes, ito po ang simula ng inyong pagpatitulo. Alright, shout out kay Mark Reyes. Attorney, kung agri-tenant namin limang taon na, hindi nagbabayad ng rent na palay sa amin, saan po magreklamo para mag magbayad po? Ay pag ganyan, ah, pumunta na kayo sa pinakamalapit na office ng Department of Agrarian Reform at mag-file kayo ng complaint for ejectment para mapalis po ang, ang inyong tenant kasi isa pong legal na kadahilanan upang ang tenant Uh, ay mapalis ay ang hindi pagbabayad ng uh, rental nila sa may-ari o kaya inabandonan ng tenant ang lupang sinasaka o sinanla ito o tinaniman ng ibang halaman contrary to sa napag-usapan ng uh, tenant at saka yung may-ari ng lupa Alright uh, uh, Then we have here kay Guadalupe, Guadalupe Camonias, good evening, kay Fatima Digital Printwork and Fishing, kumusta kayo dyan? Kay Dabao, uh, greetings from Dabao, mayong gabi, gihapon diya sa imo, okay, kay Jeff 0876, how are you? Kay Jasmine, good evening, kay Buttercup, attorney, may record po ba sa DAR? ang mga nabigyan ng award noong 1990? ba at nakikita po ba doon kung ilang taon nakahulog ang bayad gusto po sana naming i-check e kung kailan na award yung lupa oh yes pwede po Ay, ang darpo is the custodian of all records pertaining to the awarded uh, property under the agrarian reform program sa ilalim ng PD number 27 at saka yung ating comprehensive agrarian reform law. All right. Kay Ebit Fan, good evening attorney. Uh, kumusta? Ay mga kabatas Pinoy, kumusta kayo? Oy, share daw tayo diyan. <laughs> Salamat sa reminder. Oh, by the way, bago tayo magkalimutan, uh, bago tayo magpatuloy, no? Uh, sa mga baguhan pa lang, ito pong muli si Attorney Rogelio Wong ng Batas Pinoy ang ating pong channel, isa pong Legal and Public Service Program ng inyong lingkod in collaboration with Integrated Bar of the Philippines, Manila Port Chapter. Paalala lang po ang ating pong napag-usapan ay huwag po niyong maituring na isang legal opinion because consider our discussion for academic and information purposes only. Kung meron po kayong na compelling kadahilanan o reason, always consult your lawyer in your community. All right. Ngayon, sa mga baguhan pa lang, oh, yung hindi pa nag-subscribe, pakiclick po ang subscribe at saka yung ating share and like buttons and also yung notification bell. Kasi po, pag kayo ay nag-subscribe, nag-share kayo nag -like, at nag-like at na-click po ninyo yung notification bell, pag meron po tayong mga update, uh, anti-mano, you could be properly informed. Hindi po, wala kayong mamimiss. Okay? And then, yung ating pong advocacya kasi sa ating channel, you know, is upang mabigyan po ng edukasyong uh, legal na impormasyon ng ating mga makabayan sa iba't ibang uh, uh, parte ng mundo no? Uh, we are uh, taking advantage of this uh, the internet technology upang sa ganun marami po tayong ma-reach out. Kasi po kung hindi naman nito ninyo mai-share no at mai-like yung ating uh, video ay uh, hindi po tayo mahuhuli ng algorithm ng YouTube at konti lang po ang ating mararating. Kasi po ang ating mantra nga, no, ay lamang na ang may alam sa batas. Kasi po, ay paniniwala po ng inyong channel, ang ating advokasya is a well-informed uh, citizen. No? Ay magiging law-abiding po yan. At paging, pag, pag law-abiding po tayo, alam natin yung ating rights and obligations at saka yung ating uh, duties ay tayo po ay magiging masunurin at hindi po tayo uh, lalabag sa karapatan ng ibang tao no at pagsa ganito ay magkaroon tayo ng katahimikan no sa ating community no at uh, at hindi lang yon ay dahil magigoro ng peace less po ang magdemandahan less po ang mag-aaway okay at maging less din po ang dakit ng korte no kasi sa uh, dumadami po ang Uh, dumadami dumadaming population natin, uh, siyempre po, eh, nagsisikip po mga dockets ng, ng korte kasi gusto ng mga tao, eh, gusto eh, demandahan ng demandahan at ito'y eh, naiwasan sana kung legally informed no, yung mga tao no, sa karapatan, sa obligasyon no, ng mamamayan uh, dito sa ating lipunan at ng ating mga batas. Alright? So, uh, Okay, bag patuloy na tayo. Okay, okay. So uh, let's uh, let's again proceed dito sa ating uh, sa ating Q uh, Q&A. All right, kay Ralph, uh, kay Ralph Good evening din sa you. Ah, bay siya. Salamat. Okay. Oi, shout out kay your uh, kay your uh, Arlene Okuda, kumbangwa, oh from Japan. And then, we have here kay, kay Mercy Paustino. Attorney, ask ko lang, sana po, old road at matagal na po nakatira. May chance po ba kaming mapatitlo? Ay, nako. Kahit po old road yan, lalo pa kung public po yan, no? It is a public dominion, okay? Pag sinabi pong public dominion, uh, yan po ay pag-ari ng Estado, okay? Ngayon, kung kahit na yan ay pagmamayari ng uh, ng private okay at pagpalagay uh, ng hindi na dinadaanan pero pag may ari pa rin yan at lalo na kung titulado ay hindi po yan maaring mapatituluhan ninyo dahil una baka yan ay sakop ng right of way o sakop yan ng legal easement okay so yan po ang ating tatandaan And for now siguro mas mabuti i-research niyo kung ano bang status ng sinasabi mong uh, yung uh, old road na yan. Okay? So, uh, o oh, marami na lampasan pala tayo. Okay? Uh, kay, kay Elmer Sabiliano, good evening attorney. Ask ko lang, meron bang karapatan ang apo mag-claim ng lupa? <coughs> Excuse me? Kasi patay na yung mama ko sa pamangkin ng may-ari ng lupa. Okay. Para hindi kayo magkaroon ng kalituhan, ganito lang yan. Ano ba ang dugong relasyon ng apo doon sa namatay? Okay. Uh, kung ang magulang ng apo, okay, ay anak nung, nung lolo o lola, ay, at wala na si anak, ano? At kaya apo niya lang ito, ay pwede pong humalili yung apo doon sa parte ng mana doon sa namatay nilang magulang by right of representation okay and then kay, kay oh, shout out guyer melinda estabilio from hong kong kai roel dizumala good evening from pandi bulacan kay hulya tv as kulang tungkol sa lupa naming nabenta ko ang party ko sa kapatid ko. Ngunit, deed of donation lang ang ginawa namin. Pwede ba yun, palisin ka agad ako? O sa kapag may malipatan na, ay depende po yan sa inyong usapan. Una, kung nagbintahan kayo ay hindi dapat deed of donation. Kasi pag deed of donation, ibig sabihin yan, walang kabayaran. At uh, yan ay ibinigay, pinagkaloob dahil sa pagmamahal ng isang tao, ng donor, doon sa duni na kanyang pinagbigyan. So, uh, uh, kaya pagyan ay donor lang, okay, ay maarian ay maribok, no? Kasi may mga hindi naman talaga donation na nangyari, kundi bilihan, okay? So, ngayon uh, uh, ngayon, doon nasa position kayo, no? At kayo ay... Er, nagbenta ka na yung party mo, okay? So, uh, ibig sabihin, nagbenta ka na, ibig sabihin, hindi na kayong may-ari, okay? Ngayon, ay gusto ipalising kayo ang timano, ay dapat may pag-usap kayo at bigyan kayo ng konting panahon, no? Na kailang kayo maaring malisan mm, malisa ninyo ang lugar at hindi naman din pwede na walang, basta walang tinakdang panahon, no? na basta na lang kung kailan nyo gusto. So, makapagsundo kayo, ha? At uh, mag-usap kayo o kailan ba dapat uh, kailangan ang lupa. Kasi pinagbilian na ninyo, eh. Okay? So, uh, kay Chris Ramos, uh, saan daw po pwedeng mag-file ng complaint kung ang payment transaction ay nangyari through bank or GCash. Uh, okay? Depende yan kung ano ba yung ano ninyo eh. Kung usapan lang naman na legal yan, magkano ba ang halaga? Okay? Ay, mari kayong mag-file ng complaint for sum of money, no? Uh, sa small claims court, no? Kung wala na may isang million niyang halaga na yan, ay ang jurisdiction po niyan ay sa small claims court, no? At uh, hindi na kailangan ang lawyer doon. Ang kailangan lang ay eh, may may pakita lang ninyo na nagkaroon talaga ng uh, pagkautang, no? Yung inyong sinisingil at ayaw magbayad, okay? Okay, nagbayad na kayo at hindi naman tumupad sa kanyang uh, tungkulin, sa kanyang obligasyon, okay? So, kay, of course, o oh, bago, oh, kahit eh, pa, nakaligtaan natin, kung kayo ay magkabaranggay ng ano pala, no? Yung inyong nireklamo, ah ay dapat sa dumaan muna kay sa barangay do kay mag-file lang complaint okay pag hindi naman kayo nagkasundo at uh, that's the time na kayo ay humingi ng certificate to file action upang sa ganun ay eh, pwede na kayo dumiretso sa korte eh, okay so uh, so we have here Kay Loma Bautista, good evening attorney. Ano po ba, gaano ba po katagal kumuha ng approved plan? Kasi po, nagbenta po kami ng lupa. Hinihintay po daw yung approved plan. Sabi nung bumili, kaya ayaw pabaya-pabayaran yung last payment. Uh, tama po ba yun? Eh, Teka muna, ano bang usapan ninyo dyan? Okay? So kung ang usapan ninyo ay eh, kailangan muna na magkaroon ng approved plan kasi ang, ang reason siguro ng ayaw niya magbayad ay gusto niyang ma na yung boundary ng lupa na kanyang binili okay ay sang ayon niya doon sa kanyang sa sukat na binigay ninyo okay ngayon eh, kailangan ay eh, sundutin po ninyo yung judicial engineer na nagkaroon naggawa ng sukat o subdivision and lot plan kasi sila po ang dapat kasama sa trabaho nila yon yung pagkuha ng subdivision and lot plan with approved technical description doon sa Land Management Bureau. Now, eh depende po sa sorbing ginawa no pero sa pagkaalam po natin kasi pinagmamalaki po ng uh, Land Management Bureau na mayroon silang mga makabagong teknolohiya yon na ginagamit sa kanilang uh, pagsukat at uh, di mano, sabi sa kanilang press release ay madali nang no uh, sa loob lang ng dati daw aanim ah, na buwan eh ngayon mang ilang araw lang no assuming na kumpleto daw kayo sa mga dokumento pinaka the best niyan ay mismo makipag-ugnayan kay directly sa land management bureau no at alamin niyo kung ano bang status ng uh, uh, subdivision and lot plan because possible din na yung judetic engineer ay hindi naman tinatrabaho. Oh, at kung binayara na, no, hindi ko naman nila lahat, pero marami na pong kasong ganyan na yung judetic engineer na matapos mga tanggat ng bayad ay hindi na po nasi kaso. Yung pagpapasukat no, o pagpapatitulo, either na uh, nawala yung pera, nasunog na yung pera o nalaspag na yung pera. So, uh, paki-check ninyo sa uh, sa Land Management Bureau. All right. Shout out kay Ricardo Marzo from La Union. Kay Consuelo, high attorney, good morning. Uh, ask ko lang what is the minimum area ang maaring ibenta para tayuan ng bahay at tindahan from an agricultural land. At teka muna, dahil agricultural land yan ay kailangan i-convert eh, eh ninyo muna into residential with uh, mixed uh, commercial use kasi pag uh, hindi po converted yan ay hindi at agricultural land yan ay mari hindi kay mabigyan ng uh, construction or permit no uh, para magpatayo ng istruktura dyan. ngayon wala namang sinasabi ang batas na minimum area ang area is sufficient sa needs niyo na pwedeng livable niyan at pwedeng uh, uh mag-serve ma, ma ng purpose uh, ng inyong ng inyong uh, tindahan o yung inyong bahay na ipapatayo. Okay? Of course, kung ang area naman is so small na it is impossible for you to put up a a your required or a your prescribe building or bahay sang ayon sa building code ay mar, hindi po kayo hindi po kayo uh, pagbibigyan niyan ng building permit niyo pinaka the best niyan is yung reasonably a uh, reasonable na area wala kasing sinasabi na uh, kailan minimum na ganito ang sinasabi ng batas is ang maximum na area na maaring pagmay-ari ng isang tao sa isang agricultural land as hindi lalampas ng 5 hectares. Ito yung maximum na pagmamay-ari. Alright? So, uh, so, yun muna ang inyong asikasuhin, Consuelo. Kay Lenny Bugaring, Hello, kulang Ganon sa, bakit ba ganun sa index card? Lolo namin ang nakapangalan. Nung ilabas namin ay iba na. Ah, kasi maring uh, nagkaroon na ng bintahan doon sa lupa, uh, Maaring uh, uh maaring yung tax declaration certificate, no? Uh nagkaroon na at maring nagkaroon ng possible, no? Possible naman uh, na typo or clerical error or administrative lapses na hindi na-update yung index card ng lolo ninyo. Kasi pag nagkaroon kasi ng change of ownership ay ng lupa accordingly ay yung tax declaration certificate okay uh, ay mapapalitan yan at i-update yung index card so ang maari na magpapaliwanag niyan ay yung assessor's office kung bakit nagkaganon all right shout out kay Ria kay Lenny Bugaring from uh, Dana Abulog Cagayan Ili Abuyog Cagayan para sa bayan, karugtong po kaya lang kulang na kulang po ang bigay nila ng parte ng ani. Nagdiman na po sila ng parte daw nila kasi matanda na sila. E, ito ka muna. So, uh, ganun din. Kung kulang, kung pag, pag ito yung uh, tenant na hindi nagbabayad, okay? Ay, pwede pa rin kayong paalisin kasi hindi kayo Uh, nagbayad ng uh, pinag-usapang upa no lalo na kung limang taon na yan okay pero dapat kasi kung kayo may-ari ng lupa sa isang agrikultura ang cost of action po kung pwede kung kailan kayo pwedeng magdemanda o magdemand ay magpi-prescribe o mag-expire po yan within the period of three years from the commission of the offense eh kung limang taon na ibig sabihin niyan eh tatlong taon na lang, maaari ninyong singilin doon kasi prescribed na po yung dalawang. Kasi bawat offense po, pa isa-isa po yan, ay prescribed na. Okay? So, uh, magpag-ugnayan kayo sa uh, Department of Agrarian Reform. Shout out kay, kay Jocelyn gunlaw uh, from Bacolor, Pampanga. Kumusta kay Jan? Okay? Kay Angelo Catalan, good evening din para sa Okay, nasa na sa yun? Ah, na. Ah, para sa bayan, wala po sila kontrata sa tatay po namin. Basta na lang po sila nakasaka doon. Kapatid naman ni tatay, kaya hinayaan na lang sila noon. Ngayon, naghahabol na po sila ng mana kahit tenant lang po sila sa lupa di muna, eh paano nga sila maghabol ng mana eh tenant lang sila pero sinabi mo kasi na ah, kapatid ng tatay mo okay ngayon kung yung lupang iyan ay pagmana din ng tatay mo sa kanyang magulang ay kaya nag yung kapatid kasi ay may entitled din siya sa mana doon sa nasabing lupa maliban na lang kung yung lupa na yan, okay, ay pagmamayari talaga ng tatay mo. Okay? At ngayon, kung wala na naman ng tatay mo, ha, knock on wood, at naghahabol sila, ay hindi pwede. Bakit? Ay hindi naman sila compulsory heir. Ang kapatid ay hindi compulsory heir. Collateral relative lang yang kapatid. Kaya wala silang karapatan na magmana in the presence of The children of the disease Kayo yun Okay Ngayon Kung sa tenant diba Ibang usapan yun Kasi kung tenant sila Ay uh, Kahit nasabihin mong Walang ano Kahit nasabihin mong Walang uh, Kahit nasabihin mong Walang uh, Walang Kahit nasabihin mong Walang uh, Walang kontrata Ay valid pa rin yun Ang kanilang Ang kanilang Ang uh, Valid pa rin yun Ang kanilang uh, ang kanilang tenancy. Una, alam ng may-ari ng lupa na nandiyan sila, no? Eh hindi naman na uh, hindi naman na uh, hindi naman sila pinaalis so para may tolerance, no? Na pinayagan sila. So, yun sa usaping kung tenancy. Pero nung sa sama, sama na kasi pag tenant kasi, meron pong security of tenure yan, no? Pag sinabing security of tenure, hindi po mapapalis yan nang walang uh, kadahilanan, no? Tulad ng hindi pagbabayad ng uh, upa. Halimbawa, pag abandon ng lupa. So, kung nagkaroon silang violation, ay mari silang paalisin. Alright? So, I hope, no? Uh, klaro po nyo yun. Alright? So, uh, okay. Then, uh, uh, kay Angelo, okay, uh, uh, okay, kay Ron Ron Romo, high attorney. Ayon po sa Presidential Decree 1986, kabilang po sa alienable and disposable yung parcel ng land na inoccupy namin. Paano ko kaya paano ko kaya ma, ma paano po kaya napunta yung title sa NSA? Pwede po bang inalipay? Eh, muna ay hindi po natin alam ang background niyan kasi kung, kung tama nga yun, kung alienable and disposable yan, eh, ibig sabihin po, hindi magiging uh, pri, uh, private ownership yan. O kaya pag may ari ng, ayin siya ng gobyerno dahil ito ay isang may na patrimonial property. Okay? So, uh, uh, dapat niya magsaliksik kayo kung paano ba napunta yan sa NHI. But definitely, kung yan na lupa na pamahalaan as a patrimonial property, ay maaaring yan ay pinagkaloob sa NHI or maaaring in inexpropriate ng gobyerno. No? At ito ay year, nakapangalan na ngayon sa NHI. Okay? Hi po, attorney. Ayon po sa personal decree kabilang sa... Yeah, already answered that. Okay? Ngayon, eh, kung gustong ipanolify, eh, mag-check kayo sa inyong lawyer, pag-aralan yung pag-aralan ninyo yung mga dokumento. Ano bang grounds kung bakit inonalipay? Okay? Meron bang paglabag sa batas? Meron bang fraud, no? So, uh, i-check po ninyo mabuti yan. Okay? Kay Ariel Gutierrez, kapatid ko po sa may ma, kapatid ko po sa nanay humingi ng mas malaking parte. Bali, magkakapatid tatay namin. At nung namatay si tatay niya, naging asawa ng tatay uh, ng tatay ang namin sa akin po iniwan ng namin ang title na pangalan sa tatay namin well simple lang yan okay kung makakapadid kayo sa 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 tatay no whether it's full blood or half blood eh na walang tatay ninyo kayong dalawa ay mag ay parehong maituturing na compulsory ears no kaya may karapatan na magmana ang bawat isa. Ang question na lang ngayon dyan is sino ba sa inyo ang maituturing na marital child, sabihin legitimate child o hindi uh, o hindi illegitimate child kasi ang mana ng legitimate child no is mas malaki uh, ng kalahati no kaysa mana ng illegitimate child. So yan po para hindi tayo maligaw. Okay, bago tayo magpatuloy, uh, kasi nag-usapan natin ng mana, tatalakay muna natin ha, kung ang ating topic ngayon kasi marami nagtatanong. Eh ano bang mabuti? Uh, mas ma ano bang mas malaki ba ang mamanahin, ha, kung may last will and testament o walang last will and testament. So, 'yun po ang tinatanong sa atin ng taga uh, subaybay po natin sa pangalang Sophina. Okay, sabi ni Sophina, 'yan ang tanong sa atin, no? Okay, ganito 'yan. First, there are two ways na magkaroon ng paraan para 'yung pagmamayari ari ng uh, ng namatay ay mailipat sa kanyang mga heirs. Dalawa 'yan. 'Yung tinatawag nating intestate succession, no? Pag sinabing intestate succession ay kailangan namatay 'yung namatay 'yung may-ari ng property, okay? Ngayon, wala siyang iniwang last will and testament, okay? At lahat ng mga anak niya o compulsory heirs ay nasa tamang edad na. Walang nagkakabul na nagkakautang, okay? So, uh, pag sa ganitong mga, no, at walang last will and testament, okay, ay ang kanilang settlement ng estate ay gagawin dun sa pamamagitan ng extrajudicial settlement of estate sinabing extrajudicial dahil hindi na sila nagkasundo na hindi sila dadaan sa korte pag hindi naman sila magkasundo kaya mayroong utang okay o mayrong minoridad okay minoridad ay o nakasanla yung lupa ah naka -annotate. ay kailangan pumunta sa, sa korte for judicial settlement of estate ibig sabihin makikialam ang korte Meron namang isa na yung tinatawag nating T-State Succession. Pag sinabing T-State, ito po ay may last will and testament. Pag may last will and testament po, hindi po po pwede yung extrajudicial settlement. Kailangan isettle yung estate sa pamagitan ng sa-korte rin. So, kailangan ay mag-file ng petition ang sinuman sa mga heirs na magkaroon ng probate proceedings para patunayan na yung ginawa ng last will and testament ay valid ba ito in the form of extrinsic at saka intrinsic form, no? Substance nito. Pag napatunayan na ang gumawa ng last will and testament ay capacitated at nasa wastong pag-iisip naman at siya talang gumawa nun, okay? Ay pagbibigyan ng korte. Now, there are two kinds of last will and testament, ha? Yung isa, testamentary, ibig sabihin na ginamit ang typewriter o printer, okay? With the assistance of the lawyer kasi no puyon po yun, okay? May testigo at least tatlo. Yun namang isa, yung holographic will, wala pong sulat kamay lang po yan, no? ng testator, okay? At hindi kailangan ng testigo, hindi rin kailangan ang ipanotaryo ito, valid po yan, okay? Ngayon, ang tanong kasi sa atin ni Josepina ay, ano ba maging epekto sa mana kung last will, kung mayroong last will ang testament at saka walang last will ang testament? In so far as the mana is concerned, okay, pareho lang po, wala pong pagkakaiba. Okay? Walang pagkakaiba dahil ang mana po ng mga compulsory heirs ay protected ng batas at yan po ay naka-reserve na sa mga compulsory heirs. Sino yung compulsory heirs? sa surviving spouse at mga anak, anak man sa labas o anak sa loob, sila ay compulsory heirs. Ang kanilang mana ay naka ng batas at hindi ito maaring pagkaitan, okay? O, o babawasan, no? Ah, at ah, dahil ito ay protektado ng batas. Ngayon, e eh, kung pareho lang pala, anong pagkakaiba? Okay, pareho lang mana. Dito sa last will and testament kasi, mayroong flexibility yung may-ari ng lupa, okay? Naggumawa ng last will and testament na magdesisyon siya kung paano niya i-distribute yung natitirang na lupa, yung tinatawag nating free portion. At at malaya siyang mayroon siyang freedom, may liwi siya kung kanino niya ito ibibigay. Pero, okay? Pero protected ang mana ng compulsory heirs. Okay? So, ganito ang maging partihan niyan. Okay? Pag namatay ang testator, okay? Meron siyang last will and testament. Okay? Automatic yan. Kalahati ng kanyang pag-aari-arian, ha? Ay nakareserve yan sa mga anak niya. Okay? Mga anak niya. Okay? Ngayon, yung natirang kalahati, dito kukunin yung mamanahin ng kanyang surviving spouse. Okay? Ang mamanahin ng surviving spouse is the same din sa mana ng mga anak. Okay? Now. Ngayon, kung may anak sa labas, yung testator o namatayo. Dito rin kukunin sa pre ang magiging mana ng mga tagapag mga anak niya sa labas. At ganun din kung may utang yung, yung uh, testator, ay dito rin kukunin sa tinatawag nating preportion. Ano man ang matira doon, okay? Kung ano man ang matira doon, yung testator ay malaya na ngayon siyang ipamigay kung ano yung natira doon. So, dahil safe na yung mana ng ano eh, safe na yung mana ng compulsory heirs. So, bilang testator, pwede siyang mag-designate ng beneficiary niya o voluntary heirs kung tawagin niyan na maaring kamag-anak niya o maaring hindi niya kano-ano. Maaring isang kumpanya, no? Pwede siyang mag mag pwede isang mag uh, magmana doon bilang voluntary heirs at pwede ring anak niya, okay? So uh, halimbawa, may yung anak, di ba, mayroon ng mana. At kung dahil paborito niyang anak ngayon, pwede bang bigyan niya uli? Yes, kung mayroon siyang last will and testament, pero condition kung ano lang yung matitira doon sa kanyang free portion. Yun lang ang kanyang pwedeng ipamigay. Okay? Ngayon, kailangan din dadaan sa korte. Ngayon, kung wala namang last will and testament pag namatay yung may-ari ng lupa, ah, Ang magulang automatic 'yun na yung yung kanyang uh, pag-divide sa kanyang naiwang na, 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 na estate, no? Yung, of course, yung kalahati nito, automatic, mapupunta sa surviving spouse bilang kanyang conjugal share o matrimonial share niya o absolute community property share niya doon sa nang naipundar na pagmamayari. Yeah. Ngayon, yung kalahati, yun ang tinatawag nating legitim. Ito ay magiging equally divided doon sa kanyang mga tagapagmana. Sino yun, mga compulsory heir? Sino yun? Ay, ito yung kanyang surviving spouse at mga anak niya equal sharing sila dyan. Okay? So, in short, whether mayroong last will and testament o wala, equal sharing ang sabi ng batas ng kanyang legitim at hindi ito maring bawasan o matapyasan. Okay? Ang pagkaiba lang, pag may last will and testament, ay mayroong leeway si testator kung paano niya i-dispose -di yung kanyang estate kung ano yung matitira mula doon sa free portion. Okay? Matapos ang nakasecure o awasin yung mana ng kanyang mga compulsory years. Okay? So, I hope maliwanag yan, ha? So, uh, so uh, napaka-importante po yan, no? Kasi marami pong, hindi pong maubos-ubos ang, ang tanong ang tanong dyan. Diyos ko, ang dami-dami, dami, hindi na maubos. So, I hope by uh, this time, ay mm, naintindihan nyo. Kaya po, pero hindi po kayo masisisi dyan, no? Kasi kami po sa law school, naku po, eh, nag-struggle po kami lahat dyan pagdating sa succession. Kasi po, complicated po, no? Itong pinaliwanag ko sa inyo, eh, shortcut po yun, no? At yun yun talaga ang magiging uh, basic na dapat ninyong maintindihan. Ang disadvantage lang kasi din, pag may pag tinatawag nating last will and testament, magastos. Bakit? ay eh pupunta ka sa korte mag-hire ka ng lawyer i-hearing yan. pagkatapos doon sa hearing na yan pag merong may tagapagmana na hindi kontento dahil basta sabi niya ay bakit yung aking tatay ay binigyan yung isa kong kapatid na yun na sa pre-portion pala ay mag-aaway yon hindi daw patas no so yan ang magiging isa sa disadvantage okay ng last will and testament okay uh, at susceptible yan sa mga awayan. No? Kaya, karamihan sa mga lawyers, kung minsan, eh, minsan, ina-advise niya yung kanilang mga kliyente na ay siguro, simple na lang, kung hindi naman ganong karami ang inyong properties, ay magpa-intestate succession na lang kaya kayo. No? So, that means by operation of law. Okay? But then, depende yan kung ano ba yung preference ng uh, may-ari ng lupa. Okay? So, sana ay ay natutunan ninyo no, ang ating mga pinagsasabi rito dinidiscuss lalo ta sa, sa masayang bagay nito tulad na sinasabi natin sa mga nakinig ngayon okay? ay lamang na kayo dahil may alam na kayo sa pagdating sa succession pagdating sa mana may last will on testament man o wala okay? so okay so proceed na tayo sa ating Q&A alright Uh, kay Mia Amore, good evening attorney. Kumusta po? Nakaabot din. Oh, yeah, mabuti naman nakaabot kayo. Yeah, welcome no sa ating channel. Okay, oh, wag kalimutan na uh, mag-subscribe, mag-share and like at i I-click po niyo yung notification bell upang sa ganun eh marami po tayong mararating mga kababayan natin no sa iba't ibang sulok ng mundo. Okay, kasi po yan po ang ating Advocacia, ah. okay O oh, shout out din kay V. Clark from Milan, Italy, kumusta kayo dyan Sa Italy, sukiin so, okay natin ito kay, kay Liwa Pantero, good evening din Watching from SG mm -hmm. Okay Kay Mercy Faustino again At Tony kung may temporary title kasi pinangbayad po kasi mga tao ng issuance of temporary title, meron ba noon? <laughs> ay, wala pong temporary title. oh? <laughs> ay, wala po. Wala pong temporary title. Ay eh, wag po kayong pag, magpapaniwala doon. Wala po. Unless lang, ay eh, binigyan kayo ng certificate lang na whatever is that, no? Certificate na claimant kayo or bona fide kayong Uh, nag uh, uh, nakatira doon at kayo ay uh, klimat claimant kayo sa isang sa isang lupa na uh, isa kayo sa nag-aambag-ambag no para bayaran <coughs> in this case eh, eh, pero hindi title ang tawag doon no, no it could be a certificate lamang na papel, no na nagbibigay sa iyo ng parang equivalent to rights okay kay Irene Dela Peña good evening attorney tanong ko lang po paglupa kung lupa ay pinaparti-parti na sa aming magkakapatid, kaya wala kaming kopya sa bawat isa, ay dapat ay magkaroon. Anong basihan yung pagparti party Dapat mayroon kayong tinatawag na partition agreement. Okay? Kasi dito, binabasi ang inyong uh, pagpartihan. Okay? At dapat, eh, meron ditong kaakibat na settlement of estate. No? Extrajudicial settlement of estate. Alright. Okay? Kay Buttercup, uh, ang lupa po ay nakapangalan sa inay. Okay? May portion na na-donate ng ama, disis, ni inay. Hindi po nakatatak sa title pero may sariling lot number po yon donated. Pinalakihan, pina, pinalakihan po ang walang... per ano? pinalakihan po ng walang permiso ni inay, okay? Now, i-check nyo muna, katulad yan, eh kung nagkaroon ng donation, valid bang ginawang donation? Uh, was this in writing? May acceptance ba? Okay? Yung sa panig ng ng uh, ng uh, doni, okay? Notaryado ba yung donation? Kasi hindi po ito ma-rehistro, oh? Uh, at uh, may terms and condition ba, no? Eh, kasi kung hindi nakaregister ito ay hindi po bound ang buong mundo sa kanilang donation at kung ano nakalagay sa title ay yun po ang mananaig, okay? So uh, kung meron siyang habol dito, ibang usapan 'yon eh sa korte siya mag-file ng complaint at uh, lilitisin ito sa korte at titingnan kung anong merito ng kaso. Pero sa ngayon, uh, dahil hindi ito nakaregister okay? at hindi natin alam kung valid bang ba ginawang donation o hindi, okay, ay mananatili na yung integrity ng title kung ano man yan ay siya pong mananatili for now. Okay. Kay Buttercup, ngayon po gusto po nilang palakihan pwede ba yung bawiin ng inay? Eh kung nagkaroon ng, uh, ng paglabag sa donation, okay no? kaya pwede pagbawalan kung wala namang, wala namang puray na na nagkaroon nga ng donation. Okay? Okay. So, uh, at huwag pumayag. Okay? wag pumayag ang inyong inay. Okay? Kung lalo ha, uh, kung walang permiso at uh, at uh, pwede bang bawiin ni inay? Oh yes, kung hindi naman nyo kinikilala yung donation, pwedeng bawiin kasi sa titulo, hindi naman kamo nakaregister -naka na, na nagkaroon ng annotation yung donation. Okay? So, uh, at hindi naka register so ang nanay nyo hindi po siya bound. Alright? And it will be private documents later on. Kung maghabol sila, eh sa korte mag-uusap at lilitis, uh, lilitisin at malaman kung sinong may karapatan uh, at may valid ba yung nasabing donation. Alright? Ah, uh, kay... Uh, ano pa ito? Okay. Dami nating na pa na ano na. kay, Okay, teka muna. Ang dami na. Um, okay. Um, shout out kay kay Ramon Borja kay Leonardo Istos attorney. Di halimbawa po, ang lupa may decree number. Ang result sa LRA lost or destroy ang survey claimant, patay na po. Pero yung tenant po, 50 years, ano po ang status? Ay eh, kung tenant lang siya, eh may natili siyang tenant. Okay? At uh, uh, mayroon siyang karapatan sa ilalim ng batas natin bilang tenant. Okay? So yun lang. Kat tapos um, mayroon kayong may decree number. Eh si kung may decree number, that is not equivalent to title. No? mari nagkaroon ng, uh, uh, ng hearing ito sa korte at uh, nagkaroon ng decree pero uh, for whatever reason hindi na transmit uh, yung decision ng korte sa Register of Deeds upang uh, ng commissioner upang ma-issue ng title so i-check e po niyo no kung ano talaga yung status niya but in so far as at katulad niyan na lost or destroyed ng survey sino nakawala bakit na bakit na lost or destroyed eh kailangan kung kasang opisina sa LRA ba? Okay? So pag sa ganyan eh i-check niyo mabuti para makipag-ugnayan kay sa lawyer, malaman ang buong facts at magkaroon ng uh, well-informed na guidance ang inyong lawyer kung anong legal remedies ang dapat gawin. Okay? So kay Arnel Gutierrez, as kulang at nakapangalan sa tatay namin, titulo, bali minana ng tatay namin sa magulang. Uh, niya kasi ang panganay namin nakapatid namin sa nanay hingi na mas malaki dahil magkapatid tatay namin pero isa ang nanay namin ay ah, hindi pwede yun okay dapat kung halimbawa kahit na magkapatid kayo dali isang nanay ninyo okay eh, iba naman ang tatay ninyo halimbawa an assuming na, uh, na binili ang magulang niya yung panganay namin, kapatid namin sa nanay. Teka muna, uh, yun, kung magkapareho kayo ng tatay, okay? At namatay na si tatay ninyo, pareho kayo yung tagapagmana ng tatay ninyo. Alright? So, uh, ngayon, whether pareho kayo hindi, o mas lamang siya, uh, ibang usapan yun. Kasi kung kayo ay parehong kasal ang inyong mga magulang, okay? Ay dapat equal sharing kayo kung hindi naman kasal ang isa sa magulang ninyo, okay, ay bilang illegitimate child o non-marital child, ang mana ng non-marital child is mas maliit sa kalahati ng mamanahin o ng mana ng marital o legitimate child. Alright. Kay Pilmar vida si po Attorney, tanong ko lang po, title po ang hawak ng mama ko, sinunog ng kapatid ko na paglaruan dahil mga bata pa inangkin po ng tiyuhin ng mama ko patay ng mama ko pwede ba kami, mm, mag magclaim of course pwede ang gagawin niyo file uh, kayo ng patay ng mama ninyo, ay magkaroon muna kayo ng uh, extrajudicial settlement of estate uh, and partition dahil at uh, at uh, at uh, din kayo ng petition sa korte for the reconstitution of the lost title. Upang sa ganun, yung nasunog na titulo na sira ay magkaroon ng reconstitution, no? At mabigyan kayo, maisuhan kayo ng titulo, no? Sa pangalan ng inyong inay. And basis sa titulong ito, ay dito kayo huhugot ng inyong karapatan, no? Upang sa ganun, mailipat ito sa mga anak ng inyong nanay bilang mga compulsory heirs niya. Alright? Ngayon, kung ito ay kiniklaim ng tiyo ninyo, baka naman ito baka lang na yung naman ng ng lupa niyan ay yung tiwinyo nyo, ay eh, na kapatid ng nanay mo ay eh, baka naman si dahil ito ay mana din mula sa kanilang magulang kaya nagki-claim siya. Now, assuming mag claim siya, ah, hindi niya maaring ah, kunin lahat. Oh, dapat hati sila ng nanay mo kung itungan ay mana galing sa kanilang mga magulang. Okay? Kay Ria Attorney, pwede bang mabawi? Pabawi ng tita ko ang share ng papa ko sa lupa. Bago pa kasi nawala papa ko, nahati na nila lupa. na po niyang bawiin dahil illegitimate daw kami kahit may document naman. Um, hindi pwede. Kahit na illegitimate kayo, assuming na totoo, okay? ay entitled pa rin kayong magmana. Ang mana nga lang ninyo, ay mas higit na, mahaliit ng kalahati sa mana ng uh, legitimate child. Alright. Uh, kay Ria, ako na kinikilala kami. Okay. Kay Ricarte Marzo, thank you attorney. Sa susunod, as ko lang, magpasorbi kami. Di ba namin kukuha ng certification sa DAR? Teka muna, pag magpasorbi kayo, may lupa naman kayo. Okay. May titulo kayo. Ay, hindi pang magpas. Kailangan yung, hindi na kailangan magpa, nakuha kayo ng, ng uh, certification sa DAR. Okay? Maliban na lang, kung halimbawa, yung kayo ay awardee ng land reform, okay? At uh, wala kayong hawak pa papel, o designated lang kayo as land reform beneficiaries, magpasorbi kayo, ito si, uh, eh, siyempre, kung wala kayong papel, ay kukuha kayo ng certificate doon sa, sa DAR, no? Pero kung mayroon naman kayong CLOA, mayroon kayong emancipation patent, ay hindi na kailangan pa no? ng authority. Maliban na lang kung nagkaroon ng bentahan, okay? Abay, kailangan ang debt clearance niya, no? Kung kayo ay land reform beneficiaries or kung hindi man, basta kayo ay magbenta ng agricultural land. anti-mano yan, kailangan ang debt clearance, okay? Kay Almir Sevillano, attorney, pag fifth degree na relation ng may-ari ng lupa, merong pa bang karapatan na mag-claim ng heirs? Eh, teka muna, kung fifth degree, uh, basta merong matitrace na kadugo. Okay? Sila ay maaaring may tuturing na collateral relatives lamang. Kung iyong halimbawa, yung fourth civil degree, first cousin, nag wala na. Okay? Wala nang iba kundi yung fifth degree, ay pwede sila magmana. Okay? ay may nagtanong, e eh, paano kung wala na talagang tagapagmana, patay na lahat? Sino tagapagmana, meron ba? Meron. Sino? Ang Estado po. Okay? Ang Estado po, ang siyang magmamana kung wala na talagang tagapagmana sa dugo na naiwan, whether compulsory or collateral relatives ng na namatay, ang Estado po ang magmamana. Okay. Kay John Marco Pumarada, shout out from Kabite. Kay Zeni kay Zeni Del Rosario, good evening attorney. Ask ko lang po, American citizen po yung gustong ipangalan sa mana niya. Ano po ang dapat niyang gawin? Uh, that's all right kung siya ay American citizen siya. Uh, pero kailangan ay ang mana niya ay true intestate succession. Hindi pwede yung by last will and testament, by operation of law. Kasi ang foreigner ay As a rule, hindi pwedeng pagmamayari ng lupa except by intestate succession. Ngayon, yung sinasabi mong American citizen, kung siya ay dating Pilipino, okay? Dati, former Pilipino citizen, ha? eh wala namang pwede pa rin siyang magmana ng by way of intestate succession at pwede pa rin siyang magmamayari ng lupa sa Pilipinas pero limited lang sa, ito ay residential purposes only. At may limit 1,000 square meters kung sa syudad at 1 hectares kung sa mga rural areas. Kay Melencio Almendras, Almendares, uh, magandang gabi po, attorney, tanong ko lang po, halos 42 years na kami nakatira sa lupa. Okay? Uh, yun, may ari po, ibigay na kalahati lupa. Paano po kaya magbigyan ng title? Mabait naman po ang may ari. Oh. So, kung mabait yung may-ari, simple lang. Eh, sabi mo sa may-ari, magbigay, magbigay sila ng kasulatan na pinagkaloob sa inyo. Ay, denonate nila yung lupa no? nila, partial of that, sa, doon sa inyo. Ay, eh, panotaryo ito. At magpasorbi kayo upang sa ganun maihiwalay yung lupang binigay sa inyo ng may-ari. At mabigyan kayo ng sariling tax declaration certificate at titulo, no? kung ito may titulado. Okay kay Ramon Borha, Anos. Sir, magtatanong lang po sana, paano po mapabilis ang pagkuha ng building permit? Kasi po, tatlo na sila, pero kung magpagawa yung panganay ng bahay dahil siya ang may-ari, ay kung magpagawa kayo ng building permit, uh, mag-apply kayo, ay kayo kumpleto kayo. Ang isa sa requirements niya, eh, siyempre, meron ba kayong proof of ownership? Ano yon? Ah, uh, kung titulado, copy ng title. Kung wala namang kung titulado, tax declaration certificate. Kung wala namang kayo noon, maring hanapan kayo ng extrajudicial settlement of estate or deed of donation para lang mapatunayan na meron kayong karapatan na magpatayo ng improvements sa bahay. Ngayon, marami din requirements ang building permit. Ha? Of course, alam naman natin na pagdating sa gobyerno, ay isa sa mga nareklamo, yung mga red tape, red tape na yan. No? Uh, kay isa, isa na reklamo sa ating mga foreign investors. Gusto nating manghikayat ng foreign investors. Ang dami namang katakot-takot na rekutikos, no? red tape na maggawa ng business dito sa Pilipinas. kay maraya, yan ang inaayawan no? Uh, ng ating mga uh, bukod sa ano, ito sa ating mga kababayan. Isipin mo na lang, ka lang, mag-apply ka lang ng, ng business permit sari -sari uh, hindi pa sa Rizari Store. hindi lalampas sa kulang-kulang 20 na pirma ang kailangan mula sa barangay hanggang sa city hall. Ah, kaya marami nagre -reklamo. Okay? So, ganun din sa building permit. Okay, halimbawa, pag magpatayo ka ng building, ay ah, hingihin ka ng nasambang ah, yung floor plan, no? building, nasaan ang plano mo sa bahay mo, o kailangan yan ay certified ng civil engineer, o mga ganun. So, maraming rekotikos, no? bago ka mabigyan ng building permit. So, kailan i-comply mo yan? Okay? Kay Dal Dilio, but my case attorney na ang tax declaration iba naman sa DAR o sa titulo sa OPSA saan ang masunod. Ay, teka muna, kung nagkaroon ng daryan uh, DAR yan, ibig sabihin, ha, ah, kahit na tax declaration lang, ay na, nasakop ng land reform ang lupa. No? Ang lupa could be titled or not titled, pag-titled, titulo, Pag na titled tax declaration certificate. At mari ito'ng sakupin ng uh, ng DAR, no? At kaya maring pag ganyan ay ika 'yung titulo o 'yung uh, 'yung tax declaration certificate at ma, ma maibigay ito, maipangalan ito sa land reform beneficiary. Of course, subject to the payment of just compensation, no? Kung kayo 'yung may-ari ng lupa. All right kay Virgie Tapaya Attorney ang naniningil ng tax at survey pay at 10% ng lupa dito sa amin ay ang asosasyon pero wala silang titulon na may pakita walang resibo kung para saan binayad namin sa bundok ay nako ano, hindi ko man nila lahat karamihan ng mga sa sindikato ginagamit yung asosasyon na yan para makapag-take advantage sa mga occupants ng lupa, no? Nalo, marami yan. Eh, hindi naman legit yan. Dahil una, asosasyon lang eh. Anong karapatan ng asosasyon nyo din sa lupa? Binili ni ba yan nila? Binigyan ba sila ng, uh, ng uh, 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 kapangyarihan ng may-ari na ibenta yan? So, huwag kayong basta-basta maniwala dyan, okay? So, i-report ninyo sa pulis, o sa MBI, o sa inyong munisipyo, na merong ganyang mga nang naniningil ng 10% no kung ano-ano sa inyo okay wala namang wala namang titulo oh walang resibo hindi e, kay kalukuhan yan okay kay kay Ron, Ron Romo Paul well, question na to pwede po kaya naming i idir, lang hingi you know i direct hingiin sa NSA yung mga documents, history, paano napunta ang title sa NHA or may ibang araw way po ba? Ay, maring check ninyo sa ano, sa assessor's office, okay? O kaya sa DNR, okay? Uh, ma check or kasi sa LRA, mache-check po ninyo yan. At kung worst comes to worst, ay pwede yung pumunta sa korte upang i-demand doon sa, kung magpahay ka ng adverse claim against NHA. Okay, upang i-compel sila na magbigay ng uh, bakit hindi ma-cancel ma ma yung kanilang uh, ownership doon sa sa lupa na yan. Okay? So uh i-check nyo sa inyong lawyer para ma mabusisi ang mga dokumento ninyo para magkaroon kayo ng well-informed uh, guidance kung ano po ang dapat ninyong gawin. Alright, Ngayon na uh, uh, Shout out kay Pel Corpus. Kay Pelagi Corpus, tanong ko lang po, paano po kung may ibang taong nag-apply ng TIN number namin na mag-asawa? Eh, teka muna, pwede naman yun na kung, gin kung ginagamit ng inyong TIN, abe, bawal yun. Okay? I-report nyo sa BIR. I-report ninyo kaagad sa sa mga otoridad, no? O pag sa ganun, eh, mahuli po sila. Hindi sila pwedeng e gamitin ng TIN ng ibang tao. Okay? okay. Kay Pilagi Corpus, uh, napunta po kasi kami sa BIR to apply for TIN. Pero may TIN na daw kami since 2019. Pero never po kami nag-apply before. Sa po ba gamitin namin ang TIN na yun? Baka po kasi ginamit sa pagbibenta ng lupa at kami aware. Yan nga. That's the reason why. Kaya dapat ipati ipa, ipa, Uh, gumawa kayo ng uh, representation sa BIR o parang makansil yung tin na yun. At sabi nyo, wala, walang naisyong tin sa inyo. Mag-investiga sila at malalaman naman nila eh. O, sino nag-apply? Uh, sino may mga may mga pirma doon, may dokumento doon. Malalaman doon, okay? Kung wala naman kayong... Kasi kayo yung hahanapan niyan, kung nagkaroon ng bentahan, nagkaroon ng transaction uh, sa, sa anuman transaction, business, at ginamit ng inyong TIN, ay kayo po ang mananagot kung hindi nagbayad ng tax yan. Okay? Kay Carmelita Fortunato, magandang gabi po uli. Attorney, tanong ko po kung ang isang tagapagmana ba ay natural born Pilipino at nag na sa ibang bansa, pwede bang mag-own ng property dito sa Pilipinas? Yes. Uh, basta interstate succession, kahit na 100% foreigner pa yan, pwede siyang magmana. Okay? Pwede siyang magmana for as long as interstate succession, hindi pa sa mamagitan ng, in short, nagmana siya dahil by operation of law. Eh, lalo na yan, kung former natural-born Filipino citizen siya, ah, ay pwede siya magmana, okay? Pwede lalo siyang magmana at mag-own ng uh, lupa sa Pilipinas, okay? At uh, kung hindi siya nag-apply ng dual citizenship, ay pwede na pa rin siya magmana uh, at mag-own ng uh, lupa sa Pilipinas, okay? At subject to certain na uh, certain limitation okay uh, pero yung pagmana yan okay pwedeng lumampas doon sa 1000 square meters no uh, na limitation okay uh, kung uh, kung yan ay sa urban area at 10000 square meters sa doon sa, sa uh, rural areas okay mana po kasi yun eh okay halimbawa nakamana siya ng hindi siya nagduwal, okay former natural born siya nakapagmana siya ng, uh, sa syudad ng uh, 2,000 square meters. Valid ba yun? Yes, valid siya. Kasi eh, state succession yun eh. Valid yun. And besides, ah, ah, eh, tandaan natin na yung manang yan, eh, hindi niya, wala siyang ginawang intervention. That is by operation of law. Okay? So, good evening din. Ah, kay Bono, good evening. Orlando Aduna, good evening. Kay Bibisil Estonilio, Good evening. Oh, by the way, uh, last two questions sa lang tayo kasi uh, gabi na po, no? At mayroon po ang iba sa inyo, may matrabaho pa yan bukas, okay? At na uh, medyo, uh, medyo magpahinga rin po tayong ating lalamunan, alright? Kay B.B. Silio yung attorney po, eh, di ba, limang siblings, may 480 square meters each, na benta po ng dalawa namin tito, 480 nila, uh, paano po ang pinalabas nila common ang tatlo, nagtag 480. Okay? Pag may-ari, lima kataw, ano po ang dapat gawin? Eh, tak simple lang naman yan eh. Kung doon sa, eh, eh divide ninyo. Okay? i e check, i-compute eh, niyo kung wala bang napaglama, na doon sa mga tapagmana. Eh, kung may nakulangan, eh, dapat, eh, dagdagan. i e equal sharing sila. Kung may nagbenta, okay? Kung may nagbenta, ang pwede nila nilang ibenta, of course, ay yung party nila. Okay? Uh, so, uh, at hindi dapat isama yung share ng ibang tagapagmana. Okay? Ngayon, kung walang written notice yung ibang tagapagmana sa pagbenta at binenta na, ay pwedeng tubusin, no? Pwedeng tubusin yung yung parte ng manang ibinenta doon sa isang tao na pinagbintahan niya. Okay? At ito ay, ay subject to uh, dapat may exercise niya ito uh, sa loob ng 30 days from the written notice na ibibenta ko itong party ko. Okay? Otherwise, maging permanent na po yun. Kay CVJ, hey attorney, good evening. Watching here from San Carlos City, Negros Occidental. Thank you. Okay? Kay Monte Car, Permin. Okay? Good evening, attorney. Sabi niya, uh, pwede ba magmasingit ang illegal dismissal sa Dole, pinalis po kami ng trabaho na walang kadahilanan. Paano po kaya ang gagawin ko? Ay pag ganyan, illegal dismissal po yan. So pumunta kay sa NLRC, sa Dole, no? pinakamalapit na office ng NLRC doon sa inyong employer. mag po kayo ng complaint for illegal dismissal with damages po doon. Hindi na po yung kailan ng lawyer. Basta mag-file lang po kayo ng may form naman doon. Okay? May magtutulong sa inyo doon, mga labor associates, tutulungan kayo. Okay? Upang mapadalhan ng, uh, ng uh, supina o summons yung inyong employer at magkaroon ng uh, uh, usapin dito. Alright? So I think uh, we're already here. Salampas na po tayo, no? Uh, pasensya na po kayo kung hindi natin nasagot ang inyong mga katanungan. Ha? At uh, anyway, meron na tayong replay. No? At uh, sa abot po natin makakaya, hopefully, sa mga short po natin. Kasi uh, kadalasan po, no, pag may time tayo, sinasagot ko po mga tanong ninyo by way of short video. Sa short video po, eh, one, one minute lang po ang maximum. No? So kung may katanungan kayo na mapatsyem po ako doon, at masagot ko na isang minuto ay sinasagot ko po yun. Okay? So uh, hanggang dito lang muna tayo, no? At ako ay nagpapasalamat sa inyong mga suporta sa mga tao, sa mga viewers na hanggang ngayon ay nandiyan pa rin, naghihintay. Pasensya na po kayo kung hindi po natin kayo na na nasagot, no? Kasi alam nakita naman ninyo ay talagang best effort basis po ang ginagawa natin. At mare, eh, ay wala po tayong sana ay malampasan. But you know, eh tao lang po tayo, may limitation po tayo, no? But hopefully ah, kayong magsawa, no? And the next uh, and the next uh, video po natin, no, live streaming. Ay sana uh, makaabot kayo. Siguraduhin lang niyo kayo nag-subscribe, share and like at na-click po niyo yung notification bell para antimano magkaroon po tayo ng uh, notification pag nag-live tayo. Hopefully, no? Uh, ano bang araw ngayon? Today is Wednesday dito sa Pilipinas. So, hopefully by Thursday or baka Saturday ay mag-live tayo. Thursday bukas, baka po sa Saturday. Okay? So, bye muna and until here at maraming salamat. Take care and God bless.